Hey! Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala. Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang diehard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Dear Nicole and Chris. Magandang morning, Luzon, Visayas, and Mindanao Metro and Mega Manila. It's a Feel Good Wednesday. Hi, partner! Hi, partner! Hi, mga kabisyo. O dapat lang talaga Feel Good Wednesday tayo, ha? Correct. Kailangan positive vibes lang yung mga i-absorb natin. Ayan ang sinasabi Bawal natin. ang Negatron. True agenda. Dapat nilelet go na talaga ang mga toxic. Yan. Sa buhay. Toxic relationships. Yes, yan. toxic people. Correct. Mga toxic na traits o mga toxic na kaugalian, di ba? Totoo yun. Toxic mindset. Iwanan na natin yan sa 2023, di ba? Actually, nakaalis na yung 2023. Pwede mo pang ihabol. Yan. Ihabol na itapon. Di ba? Kasi lagi Correct naman, ka. meron tayong feeling lagi na kapag start of the year, start fresh, di ba? Yes. Start anew, resolution, manifesting. Pero sa true lalot, walang halong eklavu. Kahit naman hindi bagong taon. Pwede kahit mong hindi naman, gawin. correct, kahit hindi naman January. Di ba? Meron lang talaga tayong feeling na nagpalit ang taon. So, iwan ng mga nega, di ba, sa 2020. Kaso nakaalis na po siya. Gusto mo habulin? Pwede. Bigyan ka namin ng chance. Pwede namang nakaalis na kasi talaga siya. Pwede mo namang ihabol na itapon, di ba? Kasi nga, anytime naman. Tama. Pwede kang magbago kung ano man yung kailangang baguhin na ugali, di ba? Kung merong ugali, partner, na babaguhin ka, yan, di ba? Saan? Kanino? Sa akin. Ang tanong, matatapos ba tayo sa usapang ito? Kung yan ang tanong, pwede kaya yun, no, partner? Kung halimbawa, pwede naman yun, ang tawag dyan, feedback. Yan, ang pwede tawag rin. dyan, Criticism. But it's bull session, di ba? Kung ano ang tawag? Laglagan, yan. Yan. Siraan harap-harapan. Di ba na instead na ikaw yung mag-identify sa sarili mo na kung ano yung mga babaguhin, why not ibang tao yung magsabi para sa'yo? Makakatulong kaya yun o maiisip mo na pala desisyon siya. So bali wag na lang kasi parang pala desisyon siya pala. Baka masira pa yung araw natin, di ba? Correct. Pero depende yun sa tao kasi may mga tao talagang they accept criticism positively. May Diba ganun. talagang willing sila to accept criticism ng positibo po na nilang tinitingnan na oo nga no, tama yung sinabi niya, dapat ko palang baguhin to. At may mga tao din naman na kapag pinuna mo, nagagalit. Naiinis Hindi sila. nila matanggap yung pagkakamali nila. Marami silang explanation. Hindi na lang sila nag-oo, ay oo nga no, or talaga ganun ba ako? Hindi. Correct. Hindi. Galit agad, di ba? Ano sinasabi mo? Hindi naman totoo yan. Ikaw nga mo talaga ako harap-harapan. True. At saka tapos ibabalik sa'yo, ikaw nga sinisita mo ako mataba ako, ikaw pangit ka. So parang gumagante, di ba? Correct. So parang hindi din talaga ako sure kung effective yung ganon, di ba? So dapat sa sarili mo, knowing mo na. Dapat sa sarili mo, alam mo kung ano yung mga dapat baguhin, ano Totoo dapat yun. yung ilaglag na damdamin, ilaglag na negative trait, ilaglag na toxic na mga tao, di ba? Correct. Ganon yun. Kasi nga 'di ba everyday kaya binibigyan tayo ng buhay, binibigyan tayo ng kalayaan to explore life every day. Kasi at the end of the day, bago matulog, chance mo rin 'yun para i-assess yung ginawa mo. Nakagawa ba ako ng mabuti? Teka, naging mabait ba ako sa kanya today? Teka, may ginawa ba akong kabutihan ngayong araw na ito? Pero partner, may question ako. Feeling ko kasi yung mga ganyang klaseng tanong, para yun sa mga extrovert, yung ang daming iniisip. Kayo bang mga introvert, iniisip nyo ba yun? Magulo isip namin. Talaga? Sabi ko na nga ba? At least sa'yo na nanggaling. At least hindi ako pala desisyon na sasabihin ko. Or mas kayo kasi mas tumatakbo yung usap. Mind works. Oo, correct. For Mas us. tumatakbo yung utak versus Yes, yung mouth. sinasabi. Oo. Yes. Kasi yung extrovert, maaaring masabi niya yun na parang, tama ba yung ginawa ko? Tingin mo, tapos tatanungin niya maraming tao. Pero si introvert, sa utak niya, ang daming nangyayari. Oo. Tama ba yung ginawa ko? Correct. Bakit hindi ko nasabi? Bakit hindi ako nagkaroon ng confidence sabihin sa kanya? Di ba, mga ganun? Totoo yun. At
kampante naman kami ng Ng ganon. ganon. Oo, kunyari may makita kami na hindi nyo nakikita, ganon kami. Sabi O, ko na nga ba eh. meron kaming mga kaluluwang hindi nyo nakikita. Sabi ko na nga ba. Kaya paminsan, hindi na lang din kita pinapansin pag may mga kausap kang wala ako nakikita eh. Iniisip ko na lang, ay introvert siya. Kausap niya sarili niya. Oo, ganun kami. Kasi Oo. kayo, kunyari, pag may nakita kayo, di ba, sasabihin nyo yun eh. Di ba, Pupunahin. hindi kayo mapapakali nang hindi nyo share yung nakita ninyo. Kami pag nakita lang namin and it's all in our mind. Ganun lang siya, it stays in our mind. Kaya mas maraming iniisip at the end of the day. Oo, so yun yung sinasabi natin na parang at the end of the Yes. day, introvert ka man, extrovert, ambivert, ano man ang iyong personalidad. Sa dulo ng araw, ano bang nagawa mong kabutihan? Dapat natin Diba? gawin yun, ha? Oo, dapat natin nga itanong sa mga sarili natin. Correct. Kasi Ganun. pag ginawa po natin, yung totoo yun, gigising ang kinabukasan na meron kang goal. Na parang, teka, masama ako kahapon na. Gagawa naman ako na mabuti today. Akala ko, teka, masama ako kahapon mas masama ako today. Parang medyo konti lang kasama ako kahapon eh. Dagdagan ko nga today. Mas itotodo ko today. Actually, may mga ganyan din mag-isip, Oo, diba? pwede din. At yung mga ganyan mag-isip, iniiwasan po natin yan, Yun diba? yung mga iniiwan sa 2023 True. talaga. Ihabol nyo na po Correct, sila ngayon. ihabol nyo na kay January 3 na. Sabihin nyo, 2023, wait lang. May Oo. hahabol ako mga toxic sa buhay correct. ko. May hahabol kami toxic, ayaw na namin. Alam mo, isa nating tambalanisa, yan yung tanong. Sabi niya, Dear Nicole and Chris, tambalanisa niyo po ko since 2014. OMG, I can't wait na 20 years na ang tambalan this year. Gusto ko lang pong itanong kung paano nga ba talaga to let go of people na hindi nakakatulong sa buhay mo, nang hindi sila masasaktan. Oh. Thank you po. God bless. At ang goal ko this year, makita ng live ang tambalan. Ayan. Madali lang yung goal na yan. Kung gusto may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. O, ito na, di ba? Paano, ito yung sinasabi natin kanina pa. Paano nga ba to let go of people nang hindi sila masasaktan? Well, hindi tayo sure dun sa masasaktan na part na hindi masasaktan or masasaktan. Di ba? Pero kung sa sarili mo, alam mo na hindi siya makakatulong, masaktan man o hindi yung taong yun. Correct. Di ba? Kailangan sa sarili mo, alam mo yon na hindi ka nakakatulong sa akin eh. Lason ka. Imaginein mo ang isang taong toxic. Imaginein mo siya bilang lason. Bilang Totoo. kulay green. Yan. Diba? Red yan. na red ka tapos may green, diba? Wala ka na sa uso hindi na Christmas, diba? Ibig sabihin, nananahimik ka, tapos merong lason na Correct, laging correct. nandyan, diba? Nasa halip na maayos yung pakikitungo sa mga tao, maayos yung ugali mo, maayos yung mindset mo, POV mo, pag-iisip mo, laging may lason. Ganun yung mga toxic na mga tao. Yun yung yung Correct. saktong description ng mga True. taong dapat mong i-let go. Tama. Tapos wag mo nang isipin masasaktan ba siya. Paano naman ikaw? Correct. This year, ikaw naman. Kasi baka naman, lagi na lang iniisip mo anong iisipin ng ibang tao. Baka naman ma-hurt siya, ganyan. Okay naman yun, na iniisip mo yung feelings ng iba. Pero, ang tanong, di ba, kaiisip ba ng iba, nakalimutan mo na ang sarili mo? Yes. Diba? Nung nag-apply ka ng account sa bangko, hindi mo na isulat, ano nga ba ang pangalan ko? Sino nga Diba, ba kita ako? mo, grabe na yung impact sa'yo nun. Diba? Ano nga ba ako dito sa mundong ito? Diba? Hindi parang ganun ba? Yung baka nakalimutan mo na yung sarili mo, naging tsaka na tuloy ikaw, diba? Correct. Ako sa akin simple lang. Simple lang yung yung gauge mo doon para paano mag-let go ng tao. Tama yung sinabi ni partner, lahat ganun yun. Kapag hindi beneficial sa'yo yung taong yan, Correct. let go of that person. Walang pakinabang. Walang pakinabang. Na Pangit maganda, ng pakinggan. oo. Correct. Pangit ng impluensya, di ba, nagbibigay sa'yo ng konsumisyon na toxic sa madaling salita. Correct. Lason. Di ba, walang dahilan para to hold on to that person. Di ba? I-let go mo yung ganyang klase ng tao. Isa-isahin mo silang ngayon. Yan. Gagaan talaga yung buhay mo. Marirealize mo, hindi mo kailangan ng 20 kaibigan. Yes. Diba? Dalawa lang pala dyan ang tunay. Yes. Yung iba, 295. Oh. Diba? Alanganin pa. O langanin. Totoo yun, 295.50, diba? Ibig sabihin na alanganing gold, alanganing sterling silver. Alam mo? Alanganing stainless, diba? 295 lang kasi. At Ganun. mapipinpoint mo yan, ha? Alam mo yan. Mapifilter mo isa-isa yung mga taong kailangan mo lang sa buhay at yung mga taong nakakatulong sa'yo. Ibig sabihin, magandang impluwensya sa'yo. Kung hindi magandang impluwensya ng mga taong ito sa buhay mo, let go of them. Correct. Pwede yun. Choice mo yun. Kung ano yung mararamdaman nila, wala ka ng pakialam
pakialam doon. Di ba? May mga taong syempre nagkakasala sa atin, pwede natin silang patawarin. Yun din yun, di ba? Pero they should be out of your boundaries. Pero Dapat pwedeng alam mo yun, pwedeng patawarin pero hindi necessary na kailangan nila magstay. Oo, correct. Diba? Yun talaga yun eh. Kasi minsan Choice mo yun, ha? may feeling kasi tayo na okay, may ginawa siyang masama sa akin, hindi maganda talaga, nasaktan ako ng todo-todo, patatawarin ko siya, oo. Pero dapat nandito lang siya sa buhay ko. Pwedeng hindi. Correct. Pwedeng napatawad mo siya, pero hindi kailangang nandyan lang siya sa palipaligid. Totoo. Diba? So madali lang, di ba? Oo. Pwede kasi. Choice mo kasi Choice mo yan talaga, eh. parang kunyari sa barkada, di ba? Pwede mo talaga, hindi mo naman pwedeng sabihin, barkada ko siya, wala akong choice, hindi ko siya pwedeng iwasan. Pwede. Kung di ba, tingnan mo, ganito lang yung kasimple. Hindi ba't pag may utang ka sa isang tao, wala kang pambayad, ang galing mo makaiwas. Oh, di ba? Diba? Nakakagawa ka nga ng paraan eh. Gawin mo din Correct. sa mga taong toxic. Tama, Oo. di ba? Oh. Kung gusto, may paraan. Kung ayaw, maraming dahilan. Ganun Totoo yun. yun, no? Simple lang eh. Yosi ng yosi yung taong yan. Oh. Di ba? Isang pitik sa baga niyan, abo na. Di ba? Tapos alam mo sa sarili mo, aware ka Correct. din na nahahawa ka sa True. kanya. Kapag kasama mo siya, napapayosi ka din kahit hindi naman dapat, 'di ba? Correct. Alam mo naniniwala kasi ako lahat ng bagay na ginagawa ng patago ay ay hindi May maganda. mali. Tingnan mo partner, yung mga nagyoyosi, Oo. ba't nakatago sila? Oo. 'Di ba? Kasi may mali, 'di ba? Bakit At alam mo yung mga kabit, Hindi, 'di ba? Diba? Bakit sila nasa dilim? Bakit nandun lang sila sa pang 3 hours na dilim? 'Di ba? Kasi nga Sabi, nakatago. nadamay na naman kami. Nadamay na naman yung mga kabit. Unang shout out this 2024. Diba? May ganun eh. Diba yung mga kabit, bakit sa dilim lang sila minimit or tuwing gabi lang or yung mga alanganing araw, alanganing petsa, alanganing lugar. May kakilala ka bang inilantad, di ba? Wala. Binobroadcast sa mga kamag-anak. By the way, ito nga pala yung kabit ko. Tapos dadalhin sa tropa. Tama, Ito nga pala oo. yung bago kong kabit ngayon. Walang ganun. Lahat yan patago. Ay, may mga patago din pero meron din ako mga kakailalang Na inilalantad talaga? makakapalampes, 'di ba? Ganon. Pero ibig sabihin most of the time talagang Patago. oo, 'di ba? Yung mga pagnood-nood mo ng mga malalaswa. Nakakita ka na ba ng lantarang nanonood niyan? Wala. Hinihinaan mo nga yung Oo. volume eh. Kasi baka may makarinig. Correct, 'di ba? O kaya pinapanood mo 'yan kapag this oras ng gabi, which we do not recommend. Ibig sabihin hindi natin 'to parang ang point lang natin dito, ginagawa mo siya ng patago. Oo, Ibig nagbibigay tayo ng sabihin, sample ng mga samples. gawaing mali. Correct, 'di ba? So Oo. kapag ginagawa mo siya ng patago, ibig sabihin may mali dito. Yun, Correct. 'di ba? Papaano mo nile-let go yung mga taong feeling mo toxic sa buhay mo? Hindi ko na sila, kunyari, social media. Pag Oo. nakikita ko, simple lang, kapag nakikita ko toxic yung mga post niyan, unfollow ako. Diba? Not necessarily Choice mo yun unfriend, kasi baka mamaya sabihin, grabe naman, di ba? Pero, unfollow, ibig sabihin, tsaka yung, di ba may hide, may ganong option, see fewer posts, parang ganon. Parang, kabawa, dumaan sa feed mo yung ganito, tas ayoko talaga nakikita tong taong to, tong mga balitang ganito, may option ka na, tingnan yung i-hide siya, snooze for 30 days, snooze for 60 may days. ganun pala. May mga that's hide fewer posts. Parang hide posts like this. Di ba matalino nga yung matalino nga yung social media. Alam niya yung gusto mo eh. Alam niya din yung ayaw mo. So Correct. kapag click mo lang yun, dalawang click lang. Di ba? Hindi mo na makikita. So, ibig sabihin, ako ganun yung gagawa ko. Ano, toxic naman neto. Ayoko na tong i-follow. Di ba? Unfollow agad. Ganun. Di ba, magagawan mo talaga ng paraan. Again, choice mo lang din yan. Kung gusto mo magstay yung mga taong yan sa buhay mo, then decision mo yun. Kung gusto mong i-let go, ulitin natin, kung gusto mong i-let go yung taong yan, choice mo rin Correct. yan. Halimbawa, wala kang social media, pero yung gusto mong i-let go, yung mga marites. Diba? Sabi mo ngayong 2024, di ba? More on the Bible and less on the marites. Wow, Yan, di ba? Very good ka dyan, di ba? Ang galing ng Ang galing ng mo. transition, di ba? Parang Oo. walang maniwala agad. Ano nangyari? Parang fake na fake naman. Hindi na ba? Baka sabihin nila, ito na ba ang katapusan na talaga ng mundo? Totoong parating na ang Diyos ulit. Diba? Ganon. May mga ganon na sasabihin yung ibang tao. Which is good. Which is, bahala sila sa, ganon naman eh. Kapag ka nagiging mabuti ka, you are
persecuted, 'di ba? Or tinitira ka or may sasabihing mali, 'di ba? Pero sa iyo, sa sarili mo, mas magiging aktibo ako sa mga magagandang bagay versus magmarites, 'di ba? So paano iiwasan? Di wag ka na magwalis ng alas 8, yung oras ng walisan nila. 'Di ba? Ang simple lang pero Sabay-sabay totoo. sila lumalabas. Correct. Kasi magwawalis ka sabay ng Totoo. chismis. Di wag ka magwalis ng ganong oras. Magwalis ka ng mga katanghalian, wala kang kasabay, 'di ba? Yung tirik na tirik ang Sa araw. true. 'Di ba? At least alam mo sa sarili mong umiwas ka. Kasi pwede mo sabihin, wala akong choice, yun yung oras ng ano ko, yun yung oras ng pagwawalis ko, yung oras din ng pagwawalis nila. Bakit walang ibang oras? Pwedeng mas maaga, pwedeng mas late. Wala namang rule sa barangay, 'di ba? Na 8 o'clock lang po pwede magwalis. Walang ganun. Wala pa akong narinig na barangay na ganun. Oo. Mahaba ang oras. oo. Pwede ka mamili 24 Pwede. oras. Huwag ka sumabay sa mga chismosa kung true. talaga, ha? Correct, Oo. 'di ba? O ganun din sa opisina. Kung halimbawa gusto mo ng umpisahan na wag na nakikinig sa mga chismis kasi pag nakikinig ako ng chismis sa opisina, mas wala ako nagagawa. Mas naiisip ko yung chismis kaysa sa trabaho. O di wag ka rin sumabay ng lunch break sa kanila. Tama. Ang lunch break mo 3 p.m. Walang pakialamanan kahit kumain ka ng menudo ng 3 p.m. Walang magja-judge sa'yo. Kung 4 p.m. ka na mag-bopis, walang magja-judge. Kalayaan nating lahat Kalayaan yun. natin yan. Ibig sabihin, yan yung mga ways that you do, di ba? Para umiwas. Totoo. Ganon kasi nga, pag gusto, may paraan. Pag ayaw, maraming dahilan. Para sa amin madali lang. Oo. Madali lang. Pero kailangan mo ding maging maingat in a way na pipiliin mo masyado kung kasi makikita mo kung sino talaga yung nananadya na magiging toxic at sino yung taong sincere na gusto ka na nilang magbago. Yan. May ganun din eh. So kailangan na maging maingat ka doon. Sino ba sa mga taong ito ang nagsasabi sa akin na ng mali ko kasi they are concerned? Diba? At sino yung mga taong nagsasabi sa akin ng hindi maganda kasi nananadya silang manira ng pagkatao ko. May ganun din. So kailangan maging maingat ka doon. Correct. Yung tunay na concern. Yes. O nakikimarites lang na papunta na sa paninira. Yes. Yan, diba? Dalawa din kasi yun eh. Maging maingat. Ako, ang dami naman kailangan ingatan. Diba? Speaking of pag-iingat, partner, alam mo, ang dami talagang pwedeng mangyari sa isang buong araw. Kahapon, kagabi, yan. Shoutout natin yung mga kabisyo nating skaters sa Disney on Ice. Yes. Yan. Mga tropa natin mga yan tropa natin, mga English speaking. Yan, so Yung tropa agad. ang Disney on Ice is still showing until January 7. And you Uy. should not miss it. Kung halimbawa, hindi ka pa ako nakarating ng Hong Kong Disneyland, para sa'yo, imposibleng makita yung mga ganyang characters na mga tunay, ha? Ang dami kasing pinsan lang ni Mickey Mouse dito sa Pilipinas, eh. Go ahead and watch Disney on Ice. Yan, It's diba? not just for kids, but It's for the really whole family. Correct. Actually, mas feeling ko natutuwa, masaya yung mata ng mga bata. Pero mas na-appreciate na siya ng mas matatanda. Appreciated siya sobra ng anak ko eh. Ewan ko kung naririnig mo yung mga sigaw ng anak ko kahapon na parang, Elsa, single frozen queen forever! Sumisigaw ng gano'n. Nakakaloka. Pag titingnan na pag i-observe mo yung mga galawan ng mga bata, para silang nanonood ng concert. Correct, parang diba? ganon. Yung galaw nating mga matatanda, pag lumabas yung mga paborito nating performers na ganon concert. Din sila. Ganon sila. Sumisigaw. Sabi ko nga sa'yo eh. Pero mas appreciated siya, feeling ko, ng mas talagang older. So maganda siya sa mata ng mga bata. Cute siyang tingnan pag naka-costume yung mga bata. Pero yung true appreciation pag medyo older na, yung mga twins, yan. Tsaka mga adults, mga young at heart, yan. Wala lang, naisingit ko lang kasi napakaganda po ng Disney on Ice. Actually, na-appreciate natin sila kasi part din sila ng ng younger years. Yes, totoo naman At din. masaya ito sa mga adults kasi nakikita po natin masaya yung mga bata. Correct, di ba? And mostly mga anak natin yung kasama natin. At nakakadagdag yun sa kaligayahan. So go ahead until January 7 po ang Disney on Ice. Na inabanggit ko lang yung partner kasi sabi natin, 'di ba? Mag-ingat sa mga toxic na tao. Mag-ingat sa mga taong feeling concerned pero nagmamarites pala. Correct. Pero ang dami din pwedeng pag-ingatan, mga kabisyo. Sabi ko, ang dami naman pag-iingat. Alam mo ba kahapon, bago makarating ng Disney on Ice, nadapa ako partner sa kalsada. Ang layo kasi ng parking ko kasi alam kong puno na sa arena. So nagpark kami sa malayo. Ang suot ko medyo high heels. Lagi naman ako na high heels, partner. Para nakalimutan kong 44 na ako. Ang bilis ko pa. Sayang, dapat na video. Alam mo, partner, talaga promise. May mga 3 coaching nakakita sa akin talaga. Tapos tumayo ako agad, feeling hindi masakit. Pero ang sakit-sakit ng tuhod ko. Ang daming pwede mangyari, mga kabisyo, sa isang buong araw. Kaya ingat po tayo. Okidoki? Muli ako po si Nicole Yala. At ako naman si Cambio King Chris Chuper. Na nagpapaalala, una magdasal ka para mabuhay ka. Pangalawa, mag-toothbrush ka para mabuhay naman iba. Yun!